Oh, lalayas kami. Nasali ka na, Cass? Anong oras? What do you want, Cass? 7 o'clock. 7 p.m. Today is May 6. Lalayas kami. Pupunta daw kami sa skating, skating center. Oh, come here! Are you going to bring that? Let's go, Cass. That's enough. Only 3. Come. Ready na ang bagahe, ang paninda para sa Bicol. Bumaba muna kami dito para mag-dinner before kami pupunta ng skating center para makasama mga pamangkin ko kay mga apo ko sa pamangkin. Yan ang bag parate ng anak ko. Dala-dalawa. Gamit ng baby at saka yung baby. Dito kami magdi-dinner. Japanese. If you want to mami na dyan. Yep. Ako mo, mag-intro ka na, Gom. Nag-intro na. Nag-intro ka na. Punta kami sa dinner. Mag-dinner kami. This one. So then. The menu. Do you want avocado? This another one. Yes. You can eat lang talaga. Then I do like right get avocado. Right. So that. Ano nga kaya? Yep. Maybe you want your nose? Can we just get from there? Yeah. Do you want drinks or anything? Ay, dapat si small na lang. Ano to ito? How about this one? The small one, kuya. Small avocado. That Ay, sawot one. na lang yan. Sawot na lang. I want that. Ayan lang. I want that. What do you want? Yan lang. Are you sure? This one. Ano na? This one. No, this one na lang. Oh, eat it, Ado. You eat a lot. Open, ma'am. Yummy. Oh, you know, it is lion. Ayan, Oh, it is. Akin na, hindi ka na nag... Korean pala. Kasi, tadak kita. Ito laki mo. Ay, yes. Ano, Gom? Ano yung mami? Pinuputi ko na yun. Pilit na rin. Diba? Tomato. Manimis-manis. Ano, pilit na. Dami. Bibigyan ko na mami. Oo. Para makuha ng drinks. Hindi. Ticket na. Ano? Pwede yan. Ito kita mami. Tapos ano, hiling mo yung dati hotel. Yeah. What do you want?
Ano yung sa radit na gum? Try ko din sa radit. Yan gum. Para. What's that? Don't touch it. Wait, I'll taste it if it's spicy. That's why. Hello, here na kami sa Here na kami sa Escape Blade. Hindi ako mag-escape kasi sa edad ko baka mabalian ako. Parang may contest. Baka mabalian ako kasi sa edad ko. Nanny.